yan ang PCSO. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto, Dreams at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang actual draw para sa draw number 2472. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Melissa Velasquez. Lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for 2/15/2024, 845 million draws are the numbers 11 and 15. 11 and 15 in exact order. Kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama.